So good morning po mga kapatid sa Pacers of Men. Ngayon po ay Sunday morning, February 20, 2022, and we are on our 100 virtual Sunday worship message. Purihin ng Panginoon. Ngayon pong umaga, ang pag-uusapan po natin ay ang the Christian and suffering. At ang ating scriptures ay nasa Romans chapter 8 verse 28 at saka sa Job chapter 1 verses 9 to 10. Basahin ko yung Romans 8:28. And we know that God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Tagalog, alam nating sa lahat ng bagay gumagawa ang Diyos para sa mabuti kasama ang mga nagmamahal sa Kanya. Silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Job chapter 1 verses 9 to 10. Then Satan answered the Lord, does Job fear God for nothing? Have you not made a fence around him and his house and all that he has on every side? You have blessed the work of his hands, and his possessions have increased in the land. Sumagot si Satanas, sasambahin pa kaya kayo ni Job kung wala siyang nakukuha mula sa inyo? Nalagaan niyo siya, ang kanyang pamilya at ang lahat ng ari-arian niya. Nagpapala ninyo lahat ng kanyang gawa at halos punuin ninyo ng ang kanyang kayamanan ang buong lupain. Tayo manalangin. Ama, salamat po sa amin pong ika-100 virtual Sunday worship message. Purihin ka, Ama, sa kabutihan mo sa amin. At sa umagang ito, salamat po sa the Christians and suffering. Ama, purihin ka. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, sa patnubay ng Banal na Espiritu. Amen. So, very normal po yung ating pag-uusapan ngayon, mga Kristiyano. At ang mga kahirapan. Kasi hindi ko Kristiyano tayo, hindi tayo dumaraan sa kahirapan eh. Sabi sa Romans chapter 5 verse 4, we rejoice in our sufferings because suffering produces perseverance. Perseverance produces character, and character produces hope. At ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng mabuting pagkatao, at ang mabuting pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa. Alam nyo, yun pong suffering ay dalawa lamang resulta nun eh. Pwede tayong maging mabuting tao. Kasi kung minsan kinokorek tayo eh. And minsan naman, magiging lalong mapait na uri ang ating pag-uugali. No, suffering can make us bitter, but it can also make us better if we give it to God, asking Him to use for our good, for the good of those we love, and for the kingdom work of the church. And in Romans 8:28 again, in all things God works for the good of those who love Him. When horrible suffering fell on Job, he cried out to heaven. Sa chapter 7 verse 20. At ang sabi niya, kung ako'y nagkasala, ano ba naman iyon sa inyo? Ikaw na taga-pagmasid ng mga tao, bakit ba ako ang napagbuntunan mo? Ako ba isang pabigat sa iyo?
Why do you use me for your target practice? Ano, pagka biglang may nangyari sa buhay natin, hindi mo kasi inaasahan, biglang darating yung pagsubok eh. Things like cancer, yung kids on drugs, etc. Kung minsan na tayo, nasasyak tayo, nalilito tayo. At tinatanong natin bakit nangyari yung mga bagay na yun. There's nothing wrong with questioning God. Walang masama ron. The Psalms are full of it. Sa aklat ni Job, is almost nothing but questions. Tanong ng tanong si Job eh. And even Jesus on the cross asked the why of his sufferings. Matthew 27:46, na mag-aalas 3 na ng hapon, sumigaw si Jesus, Eli, Eli, lama sabachthani. Ang ibig sabihin, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ang problema is we seldom get an answer. Kung minsan, dumating na problema, magtatanong ka sa Diyos. We seldom get an answer, hindi natutugon. Pero there are 4 answers. Hindi yung directly from God, Tandaan natin. There are 4 answers. Una, kaya nangyari yung suffering na yun, it can be our fault. Tandaan nyo, bago ka tunggap sa Panginoon, maaaring chain smoker ka. Umiinom ka. Matindi ka kung uminom. Nagpupuyat ka pa. At nung tinanggap mo ang Panginoon, medyo nasa ka na, prime na ng edad mo. At ngayon, bigla ka nagkasakit. Sa sobrang paninigarilyo, nagka-emphysema ka. So, ang number 1, nakasagutan dyan sa suffering, it can be our fault, mga kapatid. Number 2, God sends it to make us better people or to punish us. Yung God sends it to make us better people kasi ikinokorek niya tayo doon sa mali natin eh. O kung minsan naman, talaga ipinapadala ng Diyos para parusahan tayo, to punish us. Kasi diligently, sadya na ginagawa talaga. And then number 3, God allows it. To me, this is the same as God sending it. Di ba? Nagkasakit ka. And number 4, our pain is part of the price we pay for being human. Yun eh. Normal yun kasi tao tayo. Dumadaan tayo doon sa wear and tear. Siyempre, pagka pinanganak ka, hindi ka naman mananatiling bata eh. Unti-unti tumatanda ka eh. Now, life has dealt us a bad blow and God can make and God can be with us to help us if we give it to Him. Pwede rin natin i-claim yung Romans 8:28 that God will make it work out and produce something good. Now, we find all these reasons in the Bible. Nasa Bible lahat yan. And we may experience all in our lifetime. Lahat ng kasagutan ng mga nararanasan natin nasa Biblia. At maaaring maranasan natin ito sa buong buhay natin. But much of the time, we are left in the dark as to the why. Kasi hindi tayo nagiging sensitive eh. Dahil nga kuminsan, negligence na rin. Palagi ko inuulit yan negligence eh. Napapabayaan na natin yung ating spiritual na pagkain. Pagbabasa ng salita ng Diyos.
devotions, fellowship, yung chat fellowship natin. Kaya kailangan ma-realize ng mga mananampalataya, bakit? Ulitin natin yung there are 4 answers. It can be our fault. Maaaring kasalanan mo, kaya ka dumaranas ng kapighatian, sufferings. God sends it to make us better people or to punish us. 3. God allows it. 4. Finally, our pain is part of the price we pay for being human. So, lahat yan nasa Bible. At mararanasan natin ito habang buhay. Pero yun na nga, kumisa nagtatanong ng mga Kristiyano, bakit? What we must do is to go from why to what now. Ano ba? Ito, hindi ka naman nagarilyo. Nagka-emphysema ka. Bakit? We must give our troubles to God and ask Him to make it work out for our good. The good of the kingdom and the good of others. Minsan, kadalasan, sinasabi ko binabalik ko po sa Panginoon itong problema ko. Hindi ko kaya ito. Ikaw lamang ang makakatulong sa akin para masolusyonan ito. The traits we admire the most, such as courage, patience, mercy, and faith, are developed in faithful situations. Hindi ba? Kung kailan nagkasakit ka, made-develop sa'yo, magkakaroon ka ng courage, katapangan. Magkakaroon ka ng kahinahunan. Marirealize mo na dapat pala magkaroon ka rin ng concern at habag sa kapwa. At yung lang, mahalaga sa lahat, yung pananampalataya, ma-develop. At itong mga bagay na ito, na-develop in painful situations. Alam nyo, pag tanghali, maliwanag ang sikat ng araw dyan . Ang daming bituin sa alapa, hindi lang natin makita dahil maliwanag. Kasi, bakit di natin makita? Kasi maliwanag . In the darkness of pain, God shows us things we cannot see in the daylight of good times. Kung minsan, maayos ang buhay ng isang Kristiyano, enjoy siya. Hindi niya ibig sabihin, napapabayaan niya sarili niya in times ng yung responsibility niya para mag-grow siya. Hindi siya kumakain ng pagkain spiritual. Pinapaalikabukan yung Bible. Pero mahal pa rin tayo ng Diyos. Pilit pa rin nangungusap ang Diyos sa atin. Hindi lang natin ma-realize kasi nag-enjoy tayo during that time . Pero pag bigla ka nagkasakit, andyan yung sinasabing darkness sa buhay natin. Doon natin marirealize yung negligence natin. At doon mo madadama yung pagkilos ng Diyos sa buhay mo. Suffering can make us better or bitter. It can make us better. Now, ng ilang bagay itong dadaanan natin, yung sa number 1 is a heart can draw. How can we draw closer to God? Heart can draw us closer to God. Tama yan, heart can draw us closer to God. Yung nadadama nating pagdurusa.
yung dadaan tayo sa matinding pagsubok. Pinangyayari ng Panginoon niya para mas lalo tayong lumapit sa Kanya. Sa Job chapter 1 verse 5, tuwing matatapos ang ganoong handaan, ipinapatawag ni Job ang kanyang mga anak para sa isang ritual. Maagang bumabangon si Job kinabukasan upang mag-alay sa Diyos ng handog na sinunog para sa kanyang mga anak dahil baka lihim na nilalapastangan ng mga ito ang Diyos at sila'y magkasala. Tuwing nagkakasayahan ng kanyang mga anak, pagkatapos magkasayahan ng kanyang mga anak, ito nga, pagkatapos na magkasayahan, ulitin ko sa verse 5 sa chapter 1, tuwing matatapos ang ganoong handaan, ipinatatawag ni Job ang kanyang mga anak. Kasi baka mamaya, nakalimot sila eh. Minsan mga Kristiyano, umaakto na parang hindi Kristiyano, lalo na may birthday. Siyempre, yung mga maski na yung mga kaibigan mo na unbeliever, invited mo. Minsan, umaakto ka na parang unbeliever. So, ganun ang ginagawa ni Job. Na tuwing matatapos ang handaan, pinatatawag niyang kanyang mga anak para sa isang ritual. Maagang bumabangon si Job kinabukasan upang mag-alay sa Diyos ng handog na sinunog para sa kanyang mga anak dahil baka lihim na nilalapastangan ng mga ito ang Diyos at sila nagkakasala. Lalo na baka nakakalimot sila. When Jonah ran into a storm at sea running from God, makikita natin that all the sailors were afraid and each cried out to his own God. We glance at heaven every now and then, but most of us never really look up with interest and intensity until life knocks us down. The very fact that we say, bakit ako pa, Lord? Nagkasakit ka, bakit ako pa, Lord? Nawalan ka ng trabaho, bakit ako pa, Lord? Yun nga, di yung 4 na kasagutan kanina. Diba? Ba't ka nawalan ng trabaho? It can be your fault. Diba? Why me, Lord, means we have been driven to God and deeper level of communication with Him. Romans 8:28, sabi, all things work together for good, is misleading. The newer version bring out what the NASB says, God causes all things to work together for good. Faced with more than we can bear, we naturally turn to the all-powerful and all-loving God. Alam natin sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa mabuti, kasama ang mga nagmamahal sa Kanya, silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Minsan, maski na yung mga unreligious people, pag nagkasakit sila, Diyos ko, tawarin po ako. Yun ang panahon eh. Doon ang panahon nila para tumawag. They go to God in pain if only to curse Him. Sabi nga ni C.S. Lewis, God whispers to us in our pleasures, but shouts to us in our pain. We may look up to accuse Him, to bargain with Him, to shake our fists at Him, to ask why, or to ask for help, but we look up. Bakit? Galit pa eh. A pilot told the passengers an engine was on fire. Sabi ng pilot, yung isang engine natin nag-aapoy. One man yelled frantically, yung isang pasahero nagsisisigaw, somebody do something religious.
Ano? Meron doon isang Katoliko, hinawakan niya agad yung kanyang rosaryo. Yung Episcopalian, binuksan niya yung kanyang prayer book. Those who had not given much thought to God tried to pray. And the Baptist took off his hat and took up an offering. B. Hurt can draw us closer to others. Kasi lalo na pagka masyado ka ma-pride. Tapos dumating yung punto na nagkaroon ka ng biglaang suffering sa buhay mo. Yung mga hindi mo pinapansin noon, ngayon pinapansin mo na eh. Heart can draw us closer to others. 2 Corinthians chapter 1 verses 3 to 5. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo, ang Ama ng kahabagan at Diyos na pinagmumula ng lahat ng kaaliwan. Inilayo niya kami sa aming mga kapigatian upang sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya, ay maaliw naman namin ang mga nahahapis, sapagkat kung gaano karami ang aming paghihirap dahil sa aming pakikipag-isa kay Kristo, kaya hindi naman karami ang aming kaaliwan kay Kristo. God comforts us in all our troubles, so we can comfort those in any trouble with the comfort we ourselves have received from God. For just as the sufferings of Christ flow over into our lives, so through Christ our comfort overflows to others. It's amazing. Maski na Kristiyano, minsan are selfish. Selfish in the sense na tamad maghayag ng salita ng Diyos. We cling to our clan, our family, our friends, our church, looking at a street person or wheelchair, a blind person, etc. We are uncomfortable and shy away and are almost happy when the encounter is over. We wish them well, but most of us do nothing to help them. Selfish ang tao eh. Minsan pati Kristiyano yung selfish, walang commitment. Lalo na pag prayer meeting bukas, kapatid, pastor busy ako, pasensya ka na. Pero hindi naman busy yun. It is only when life throws us into some great hurt that we join them. Yeah? Yung matagal na absent, biglang darating. Prayer meeting ngayon. Pupunta ako. So prayer meeting, biglang sumulpot, biglang dumating. No, it is only when life throws us into some great hurt that we join them. Tapos pagdating doon, pagdating sa testimony, sa sharing ng mga naranasan, o yung siya pang mauuna. We see life through others' eyes. We go from sympathy to empathy, which means your pain in my heart. At tinulungan tayo ng Diyos, we want to pass it on to others. Diba? Nalagpasan mo yung sufferings mo dahil sa habag ng Diyos. Bahagi mo sa iba. You can comfort them the way God comforts you. Si Michael J. Fox, sikat na artista ito, isa sa favorite na actor ko, was stricken with Parkinson's. Said goodbye to his television career, but he said hello to finding a cure for Parkinson's and to working with people with Parkinson's. Hearts are turning to helping hands. When before the hurt,
all we did was fill our hands with the things of this world. Isang Kristiyano, walang commitment sa church. Pagka biglang nakaranas ng biglang dumating na pagsubok, saka pupunta ng church eh. See, hurt can draw us closer to ourselves. Yan mo mararanasan ngayon na marirealize mo na kung ano na dapat na pangalagaan mo rin yung sarili. Philippians chapter 4 verses 12 to 13. Alam ko kung paano maging-host. Alam ko rin kung paano managana. Natutunan ko na ang sekreto kung paano masiyahan sa anumang kalagayan sa buhay. Ang mabusog o ang magutom, ang managana o ang maghirap. Ang lahat ng ito ay magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. I know what it is to be poor or have plenty. I have lived under all kinds of conditions. Christ give me the strength to face anything. Alam mo, observative ako no? I saw a sign. Ang mga Kristiyano parang brewed coffee. Ako, meron akong coffee maker eh. Yung kung gaano katapang yung isang brewed coffee, hindi mo malalaman pag hindi mo siya nilagay sa coffee maker. Siyempre, lagay ka mo ng tubig mainit, lagay mo yung coffee, saksak mo. So may proseso siyang gagawin eh. And after that, pag natapos na, inom ka, doon mo ma-realize, doon mo matitikman yung tapang ng brewed coffee. Paborito ko pa naman yung mesa, wala pa ako sugar kung inumin. We don't know ourselves, our potential, our courage, our faith, our strength in Jesus until some crisis brings it out. Kasi bawat isa, tayo mga Kristiyano, potentials eh. All of us can share the gospel. Isa nawawala lang sa isip ng mga mananampalataya yun kasi nagko-compromise sila. Hindi pa nila nararanasan yung kanilang potential hanggang sa dumaan yung matinding pagsubok sa buhay nila, sa kanila marirealize yung kanilang potential. Next, letter D. Hurt can draw us closer to heaven. Dapat yung tunay na mananampalataya, obedient ka sa Panginoon, sumusunod ka, and at the same time, siyempre, iniisip mo rin yung kalangitan na darating yung panahon na makakarating ka rin. Pagka ang isang Kristiyano pabaya sa sarili, walang commitment, hindi mo naman naiisip hindi nila naiisip yung heaven, hindi nila naiisip yung commitment sa iglesia. Wala silang sense of ownership sa iglesia. Ibig sabihin ng sense of ownership yung pakikipag-isa. Kaya nga tayo dapat mag-tithes kasi meron tayong sense of ownership. Kasi siyempre ang iglesia may pangangailangan. Diba? Lalo na pagka nag-normal na tayo. Bayad sa kuryente, bayad sa tubig, allowances ng mga workers. Diba? So magagamit natin yung ating tithes. Philippians 1:22 to 23. Kung ako'y mananatiling buhay, ito'y kapakinabang sapagkat marami pa akong magagawang mabubuting bagay. Hindi ko ngayon malaman kung alin ang aking pipiliin. May pagtatalo sa loob ko. Nais ko nang pumanaw sa mundong ito upang makapiling ni Kristo. Sapagkat ito ang lalong mabuti. The desire to break camp here and
Be with Christ is powerful. Some days, I can think of nothing better. It's amazing how much we prepare for this world and how little we think about the world to come. Niisip ko ito when I see people jogging on Sunday morning instead of going to church. Diba? Bisa pagka anong normal pa pupunta kami ng church, ito ko yung mga paglabas ko ng subdivision, naglalakad kami pupunta ng Abangan, may mga nagsasabi sa akin na Christian sila. Ayun, nagja-jogging, nagba-basketball. Sunday morning, nagja-jogging sila instead of going to church. We get emotional about heaven when a loved one dies. But back in the rat race of life, heaven moves to the back burner. It is only as this earth hurts us more and more that we begin to groan inwardly and we wait eagerly for heavens. Romans chapter 8. Next, hurt can drive us away from God. Yun ang masakit eh. Minsan dahil sa matinding pagsubok na dumating sa buhay mo, o kaya nagkasakit yung mahal mo sa buhay, it can drive you away from God. Kasi minsan sinisisi mo pa si Diyos, magagalit ka eh. Or even ikaw, bakit ako pa? May pamilya ako. Bakit ako pang nagkasakit? Kasi magagalit ka pa sa Diyos. Hurt can drive us away from God. Sa Job chapter 2 verse 9, sinabi ng kanyang asawa, mananatili ka pa bang matuwid? Sumpahin mo ang Diyos at nang mamatay ka na. Kasi yung asawa ni Job, kita niya si Job, yung nangyari sa kanilang hirap. Naghirap talaga sila eh. Tapat pa rin si Job sa Diyos. Sabi ng asawa niya, are you still holding on to your integrity? O sa pananampalataya mo? Curse God and die. Sumpahin mo Diyos, mamatay ka na. Praise the Lord ka pa. Naghihirap na nga tayo. so sinabi ng kanyang asawa, mananatili ka pa bang matuwid? Sumpahin mo ang Diyos at nang mamatay ka na. Mga kapatid, blessings are not automatic. Hindi pa automatic. Job's wife suffered and was made bitter, not better. Kita mo ha? Naging iba yung kanyang attitude dahil dati mayaman sila tapos ngayon naghirap. Ubos ang kayamanan nila during that time na nasa suffering pa si Job. Ang nangyari naman, baliktad sila si Job, it makes him a better person. Talagang lalong naging matibay ang kanyang pananalig sa Diyos. At yung asawa naman niya, naging bitter, mapait sa loob niya nangyari sa kanya. Pain can drive us to God or erect a barrier between us and God. It can drive us inward to discover hidden strengths or to self-pity. It can drive us to love and help people or to be jealous of their good fortune and to actually dislike them for having what we do not have. Sabi ni Mark Twain had little use for religion. It is said that when he related one time to his little daughter where he had been and who he had been, kinuwento niya kung saan siya nakapunta ng mga lugar, sino yung mga kilala niya, ano yung mga naranasan niya. Sabi sa kanya ng anak niya, Daddy, I'll bet you know everybody but God. Marami kang kilala, pero ang Diyos hindi mo kilala. Like sufferings, especially when it came to his home in the death, took his wife, drove him not just away from God but against God. One of his last books was an attack upon Christianity.
he wrote that every year, millions who die scoff at the pitiful world and the useless universe and violent, contemptible human race. He wrote his unbelief proudly. Isipin mo he wrote his unbelief proudly, Mark Twain. But beneath the pride and anger was probably a sad and lonely, broken heart. So yun po yung ating message sa Sunday na ito, ika-100 virtual Sunday worship message natin. The Christian in suffering. Yung suffering, A, it can drive us closer to God. Mas lalong malalapit ka pa sa Diyos. Depende kung yun na nga, committed ka, tapos bigla ka nakaranas ng matinding pagsubok, o hindi ka pa dumaraan sa pagsubok, malapit ka na sa Diyos. Nung nagkaroon ka ng pagsubok, mas lalo kang malalapit sa Diyos. B, hurt can draw us closer to others. Yan, yung mga hindi mo pinapansin nung araw, mga sinasupladuhan mo, yun mo sila hahanapin. Hurt can draw us closer to ourselves. Lalong maano ka sa sarili mo. Kasi sinabi nga ni Pablo sa Philippians 4:12-13, alam ko kung paano maghikahos. Alam ko rin kung paano managana. Natutuhan ko ng sikreto kung paano masiyahan sa anumang kalagayan sa buhay. Ang mabusog o ang magutom, ang managana o ang maghirap, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. D, hurt can drive us closer to heaven. Lalo na, yun na nga, mananampalataya ka nung bigla ka nagkasakit. Kung nung wala ka pang sakit, lalo kang nasasabik sa kalangitan. Lalo na ngayon nung nagkasakit ka. Talagang you long for heaven. Kaya nga, sa sinabi ni Pablo sa Philippians 22-23, kung ako'y mananatiling buhay, ito'y pakinabang sapagkat marami pa akong magagawang mabubuting bagay. Hindi ko ngayon malaman kung alin ang aking pipiliin. Yung mabuhay pa ako o mamatay na. Yan ano ni Pablo May pagtatalo sa loob ko. Nais ko nang pumanaw sa mundong ito upang makapiling si Kristo sapagkat ito ang lalong mabuti. And the last, hurt can drive us away from God. Yung wala kang commitment na isang Kristiyano, nag-backslide ka, nung nagkasakit ka, lalo kang lumayo sa Diyos, naghalit ka pa. Kaya yan po yung ating devotion ngayon. I mean yung ating Sunday message, 100 virtual Sunday worship message, mga kapatid, na siyang magiging topic natin mamaya sa ating chat fellowship. Kita-kita tayo mamaya, mga kapatid. So God bless you all, mga kapatid. Again, we love you. God bless you all.